Istorya-istorya ay kung kuhan-kuhan na dira kay kapildiw lang ka. Pwede mo sa sariling dira ba? Hello, Maki boy. Ano lang kuhan? Ano sa yung kuhan niyo boss? Ano sa yung Low bearing. Ako yung butang tubig karon ng tubig ka. Traway mga sakit ang mga bakokang sa Agsintong tada diri boss no? Singko. Ay wala ko ba dili na sa mga virgin tourist kay ikot lang na mga di naman na inanga ka ng Gayo. Kalahi lang ako kaganina kuan. 2,000 years later. So what's up sa inyo mga kabingka? Karon nanata karon diri sa balay sa Manghilotay, magpahilot ko kanira ko akong kamot no kay sakit kayo ayo nga ilihok, so di ko katarog tulog, so gusto na ko nga ma-challenge karon diri. Nagpahilot ko dati, okay kay diri, gusto na ko nga karon i-vlog na nako kay katong niagi wala gito ni vlog. So to na to si tatay, let's go. Di ko katarog tulog ana ba? sakit din kayo. Sakit kayo na. Tulog ko na ako ni, naipit guro ni. Kailangan na lagi sa Sakit naman kayo di ko. Grabe sa kabulan ako ni bilang to sa. Galit. Ko binako kuan. Galit mo nang tulog ka lang bisaha. Na. Samang di ay. Muda. Ano ko naipit. Pis mo doon ugat pagkaway klaro. Di daan ko pala kay pag ana-ana gid ako. Kani po di. Sama ni. Abi na kog kuan, kana ra mo gid ko mapil lang diri. Di na ko mapil, kana di apil no. Ay kabalo pod. Ito sito. Ya. Tuh. Wah, lagi may sakit. Okay juga kay kamilot ko. Lagi? Di ka tong sauna dire, nagpahilot ko lang ako to gi-vlog nako karon kay gi kuan na nako. Sa. Ya. Kaya Wala. selamat ya kan. Selamat kayo. Oh. Ay, salamat. Hindi ko katulog ano yung ba? Kayo, bisag kung saan ako kuhan ng ay ma, kuhan yun. Salamat kayo kon. Titik ko siya. So, karon okay na kayo. Wala lagi sakit. Magic jadi ni tatay. So, okay kayo. Pauli na ko. Okay. Okay kayo. So, mga kabingka. So, wala ta akong mga kakaibang mga vlog, mga videos. Ito po si DJ March Barrios. Shout out din sa Team KRT, Katalunan Grande, Shout out ko sa Tagiani. Carlo Panal. Shout out po ko sa SMB Trail Boys unta ragan tag matuan. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.